magluluto ako ngayon. Ako na naman, it's my turn to luto for breakfast today. So it's my turn to make her breakfast. She's a lover of noodles. So gawa ako ng very simple na recipe rice noodles na madali lang siya talagang gawin. Baka akalain nyo si Daddy Ike lang lahat ng time nagluluto dito sa bahay namin. Nagluluto din ako, uy. Hindi nga lang masarap. Pero yun, nakain naman. Happy Teacher's Day to all the teachers. You're all an inspiration. Inspiration kayong lahat sa lahat ng mga kabataan at hindi lang kabataan, pati na rin sa mga magulang. So, Happy Teacher's Day to all. Lalong-lalo na sa mga co-teachers ko dyan sa Pilipinas. Mga kasamahan ko sa St. Mary's School sa Makasandig at saka sa Aplaya National High School. Hello po sa inyong lahat. Happy Teacher's Day sa inyong lahat. At meron din ako mga estudyante before na teachers na rin sila. So, Happy Teacher's Day sa inyong lahat. I'm proud to be one, no? I used to be a teacher as well. And yung experience ko being a teacher, hindi ko maipagpapalit. Happy Teacher's Day again! So, ipusahan na natin yung ating simple recipe, Sotanghon. Kasi maulan, maganda ang sabaw sa umaga. So, yung ingredients ko, ipapakita ko sa inyo. So, ito yung mga ingredients natin. Leftover na lechon manok. Hinimay ko na siya. Tapos, I know, yung mga kabataan ayaw nilang uminom ng salabat. Lalong-lalo na sa panahon ngayon, ayaw nila yung mga salabat. Kaya, yan, hiniwa ko siya ng pinong-pino. Tapos, yan ang ilalagay ko sa soup. Tapos, ito, lemongrass, tanglad, at saka isang vegetable stock. Tapos, isang maliit na bag na rice noodles. Yun lang. Huwag na siya, ilagay na natin yung mga ingredients. Yan, tapos takpan. Tapos hintayin natin kumulo ulit. Pwede din niyang lagyan ng kachay o ano man gusto mo gamit. Yan, tapos na yan, ready na yan. Waiting for ikay. Watching. One satisfied customer. Until our next vlog. Bye. It's the summertime and the weather's hot. Friends just got here, I can hear them knock. Got the sunshine and a